For this vlog is I want to show you on how I make my outfit. Yes, this one guys is a sweatshirt and I make it tie here in my back. Yes, pakita ko sa inyo kung paano ko siya pinali. Pinali ko siya sa dito guys. Yes, another outfit na ginawa ko sa aking sweatshirt na isang piraso. Pero marami siyang style guys. Kaya yan, nakikita nyo ibang style na naman. Kanina ibang style, ngayon ibang style na naman. Ganyan ako mag-instant outfit. For instant vlogging, instant luxury. Yes. Disclaimer lang po. Kung gusto nyong panoorin ito, panoorin nyo ng buo. Yes, this one is just for entertainment purposes lang. Kung ayaw nyo sa videos ko, pwede kayo mag-skip and humanap kayo ng ibang channel. So, para sa aking mga viewers na nagustuhan naman ito, please comment below and ring my notification bell. Yan yung aking hilig guys. Mahilig po ako mag-style ng aking mga damit. Kahit isa lang yung damit ko, pwede ko siyang gawin ng maraming style kasi nga ano ako, fashionista ako sa aking sarili lang guys, hindi fashionista kahit baduy siya guys, pero ano, I love my fashion. Yeah, see, very easy. This one also is it's not a mini skirt, actually it's a blouse, it's a shirt. This one is all the shirt. This one shirt also, sweatshirt. Yeah, the hand guys is here. Yeah, makikita nyo naman, meron po akong short na maliit. So, sa mga nagtatanong, baka naman, tingnan mabuti or gumamit kayo ng scanner para makita nyo. Salamat! Good vibes, and think positive always. Salamat sa inyong lahat, sa mga solid supporters ko. Thank you very much. This is for you guys. Ginawa ko to para sa mga nagmamahal sa akin. Doon din sa mga nagbabasa sa akin. Salamat. God bless. And thank you for the awesome comments. Thank you for the awesome thumbs up. And thank you guys for your love my channel. Bye. See you in my next vlog.